Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. They're not out, and they're not cry, not just telling you are too time. Sign. Oh, sign. Chita. Ian, mega love shout out, Daddy Mark. Thank you so much for coming. Ayan, 2 millions in the house. Mega love shout out po. Ayan, nagbaba ng kanyang link si Daddy Mark. Thank you, Daddy Mark. Musta? Ayan, okay lang kapatid. Salamat sa pagpunta kapatid. Ayan, puntahan natin si Daddy Mark. Ano tong Grand LS to Daddy Mark? Lagay muna natin sa sa pin. Ayan, 2 millions in the house. Mega love shout out po. Ayan, natamsakan ko na po kapatid. Dami, ayan, Dami is idol. Ayan, maraming salamat. Ayan. Waiting po. 3 millions in the house. Mega love shoutout po. Ayan, pa-share po ng ating live today ngayon. Maraming salamat. Thank you guys. 3 millions in the house. Single all the way. What fun. Dami live. Oo nga po kapatid. Maraming naka-live ngayon. Ayan, sa gustong umakyat, baba ko po yung hagdan. Pwede kayong magbaba ng inyong premier guys. To ride in a one-horse open sleigh. What about her sing? Jingle bells ring, blowing and blowing, a bushel of fun. Now the jingle hop has begun. Giddy up, jingle horse, pick up those feet. Jingle bell around the clock. Makes them mingle in a jingling beat. That's the jingle bell rock. What a bright time, it's the right time to rock. Ayan, dami live. Jingle bell around the clock. Mix and mingle in a jingling beat. That's the jingle bell rock. Stable swing. Are you listening? Ayan guys, baba lang kayo guys ng bahay nyo guys, sa mga gustong umakyat guys. With a corn cob pipe and a button nose and two eyes made out of gold. Frosty the snowman is a fairy tale they say. He was made of snow, but the children know how he came to life one day. There must have been some magic in that old silk hat they found. Oh, when they placed it on his head, he began to dance around. Ay, wait lang. 3 millions in the house. Mega love shout out po. All of the other reindeers
used to laugh and call him names. They never let Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, you got lost late at night. Then how the reindeers loved him as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Sleigh bells, jingle, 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 jingle. Come along, it's lovely when the four was staying right together with you. Outside the snow is falling, the winds are calling you. Come along, it's lovely when the four was staying right together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, giddy up. Just holding your hand. We glide along with the song of the wintry fairyland. Our cheeks are nice and cozy, and comfy, cozy our wings. We're snuggled close together like a bird so the feathers to be. Let's take that road before we sing a chorus or two. Come on, it's lovely when the four stay right together with you. Ayan, 2 people millions in the house. Mega love shoutout po guys. Pa-share po ng ating live guys. Mag-flex tayo. Doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for coffee. So life is turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally get to the time, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. For the fire is slowly dying. Hey honey, we're still flying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Christmas to my heart, very next day, away. To someone special, it's Christmas, give you my heart, very next day, fade away. Yes. Someone special. I'll have a blue Christmas. Is that true? I'll be so blue, thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree. Won't be anything dear if you're not here with me. I'll have a blue Christmas, that's certain. And when the blue heartache starts hurting, you'll be doing alright. Your Christmas alright. But I'll have a blue Christmas.
On the first day For of Christmas, messages will send to me. a partridge in a pear tree. On the second Day day of Christmas, my true love sent to me. two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the first day of Christmas, my true love sent to me. Three sparrows and two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love sent to me. Four calling birds, three dragons and two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love sent to me 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves. Dito, hindi ka makapag-in. Pwede. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your grass is. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your grass is. As green and green the cold and snow, as when the summer breeze is blow. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. As green and green the snow and snow, as when the summer breezes blow. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray your black As sinisipa ni Lolo. There's an old Christmas card and an old dusty toy, and it brings back sweet memories here to me. So it's late. Alabs! Naka-live ako. Pasok ka. Ha? Pasok ka. Akyat ka. Samahan mo ako. Ha? Oh, sige na. Baba na muna ako. Yes, I always sentimental around this time. Brought me causing all my Christmas cheer. It's the memory of the long Christmas card. Sinisipa ni Lolo ang viewers ko. Ayos ah. Rain night. Holy night. All is calm, all is bright. From your feet to Father and Holy night. Leaving heavenly peace. Usap ko lang. Leaving heavenly peace. Holy light. Holy night. Shepherds queen at the side, glory free from heaven afar. Heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.
nowhere. The angel declared was a certain footstep for in Christmas Day. In beautiful day, lay in the street on a cold winter's night that was so deep. In no way. Nowhere, born as the king of Israel. Hirap ng ano? Nowhere, No way! No way! born as the king of No way! Here is Senor Santa Claus. I think I'll tell you what. I would like for a Christmas. Ayan, sa may gustong umakyat, free po yung hagdan. I only want this shirt that I can have for life to give my senorita something for Christmas time. On Christmas Eve I was free and I don't slip away. If I got no little something, she feels that I sing. Here is Senor Santa Claus. I tell you what I think. I have got no stopping. I set up my Mickey bell. So please bring me this. Thank you for flexing my video. To give my senorita something for Christmas time. I don't know what I'd buy for her. I think I'd buy her a rose so she can wear it in her hair most everywhere she goes. Christmas without you, I'll be so blue thinking about you. Lalabs, sakit ka na lalabs! Doon mo, okay. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue heartaches start falling. You'll be doing alright with your Christmas song. That's when those blue heartaches start falling. You'll be doing alright with your Christmas song. Remember us are we, kingdom melody this time, with ring with angels sing. Mahala ka nga dyan, lalabs!
Remember bells are ringing, jingle bells in the sky, whispering with angel feet. Ganun. Ayan, may bagong pasok. Ayan, Kuya Jun TV. Salamat, Kuya Jun. Yes, I'm here. Mega love shoutout sa iyo, Kuya Jun. Nasa work ka pa? Ano, kaka-out ko lang. Kasi may lakad kami mamaya siguro mga 7:30. Tapos pina-adjust mo sa akin ng 7 o'clock. May lakad ka pala. Hindi kasi kakain pa kami. Bago kami mag-vlog ako mamaya. Doon sa may balutan. Maglalaba pa ako ng uniform. Sino yung pinapanood mo? Ewan ko kung sino yan. Upload na lang ako yung maiksi lang, yung ano lang. Ako nga kanina eh. Wala akong Gumawa magagawa ako ng ito. gumawa ako ng mabilisan kanina na premiere. Wala akong choice eh. Kahit ano-ano lang. Mag-ano ka sa mag-video ka ba? Ang daming naka-LS ngayon. Oo nga, Di si Dalisa nakailis. Hindi nga sana ako mag-LS Hindi ngayon. na ako nagano na kaya Dalisay, ano ako sa kanya. Wala siya. Nagtampo ako sa kanya. Hindi naman supportive si Ate Dalisay. Yun nga. Isa lang yung Hindi viewers. naman siya supportive Isa lang yung viewers nandun. Ang mahal ng ano. Ang mahal ng hindi naman sa ang mahal ng pa-member sa kanya. Tapos, hindi siya supportive, hindi siya bumabalik. Gusto niya yung siya lang ang pinupuntahan. Hindi naman sa paninira, guys, ha. Mapapansin mo naman sa sa mga pinupuntahan mo, kung sino yung bumabalik sa iyo o hindi. 'Di ba? Kuya Jun. Napansin ko kasi sa kanya, napansin ko kay Ate Dalisay talaga. Hindi siya bumabalik, tapos never niya nga akong tinikitan eh. Nakita ko sa sa analytics ko. Wala siya, hindi siya bumalik sa akin. Bala siya eh. Oo. Subscribe ko siya. Magpapaano pa naman sana ako, pa-member pa sana ako sa kanya. Huwag Kasi kang bukas, magpa-member sa kanya. Talayan. hindi. Walang pakialam sa member. Ang member niya ako, inayahan lang ako na niya nun. Bahala siya. Kasi sabi ko nga, Hindi ako magre-renew sa kanya. 79 yung membership. ang mahal, libo yung pangalawang sa kanya, yung member niya. Yung sa akin, yung last is hindi ko na-adjust. Nasa labas ka pa lang, Kuya Jun? Nasa labas ako. Tingnan mo. Naglalakad pa ako pa uwi. Pauwi pa lang. Nilalakad mo lang siya. Medyo maliit. Madali. Ano ko nga pala, sino ko ba yung Bibili ako ng saging. Wow, sana all. Sana all may pasaging. Hindi sana ako mag-live ngayon, kaya lang sabi ko, meron pa akong nakabinbin na isang live, hindi ko sa next week. Magdubli-dubli na yung live ko, baka tamarin na ako. Kaya hindi muna ako Extend mo na lang. Extend nako. Ganun yung ginawa ko, kaya pa dagdag yung yung like doon. Yung likes. Pinapabayaan ko lang. Sino ba yung i-flex? Extend lang. I-flex ko nga si Saan sa si Ilalal sa SG? Yan ko din sa kanya. Bahala din siya. May pinapanood daw siya eh. Isa din yun. Niyaya ko, ayaw din.
inayaan ko na lang yung nagla-live ako kanina. Hindi sana ako mag-share. Sabi ni i-share mo sa community mo sa. Busy daw siya eh. Ayaw ko namang kulutin na. May pinapanood daw siya eh. Ganun talaga yan. Happy night. Maglalaba pa kang uniform yan, kahit isang uniform lang. Sabi ko sa kapatid ko kasi hindi man ako makalabas. Sabi ko bukas lagyan niya yung GCash ko eh. Yung sa akin, iwan ko kung sino na-memberan ko, hindi ko na-renew. Sino? May ako na-memberan na hindi ko na-renew. Iwan ko, hinahanap ko talaga. Yung iba, kinancel ko yung membership. Kaya? Oo, ako din. Nag-cancel din ako lang iba kasi yung iba hindi rin naman ako pinupuntahan. Mukhang parang hingal na hingal ka, Kuya Jun. Karitin ko lang. 81 pa lang yung subscriber ni Mami Miles, yung bago niyang Oo. Maglalaba ng uniform. Ayan, mega love shoutout po, kapatid na Marites Sidaya. Ayan, lalabs lang ka, akyat ka lalabs. Tamsak sa harang. Ayan, salamat naman sa paharang mo dan. Baka gusto mong akyat kapatid, kanta ka dito kapatid, lalabs. Ayan. Akyat ka na lalabs, Marites. Mamaya lang ga. Sige, antayin ko. Kanta ka dito mamaya Kasi Kuya Jun si Sir Mandy, in-invite ko din. Sabi niya, sabi ni Sir Mandy, mamaya daw. Kapatid. Nasa backstage daw si Sala sa SG. Baka busy pa siya mamaya na lang. Nasa backstage daw. Nasa backstage. Nagtampo yan. Kain pa mamaya Sige, lalabs Marites, antayin ko Nasa backstage Si Lalabs ay nasa backstage. Ayan, ba't wala ka pang wala kang jacket si Lalabs Marites, wait. Ano ba talaga Bicolano, kapatid Bicolano? Paakyatin mo si Lalabs ay hindi. Nagtampo Asan ka ba? sa kanya, kapatid. Jacket lang ka, ayan. May jacket ka na po, Lalabs Marites, ayan. Sorry naman. Kasi bagong pasok ka lang sa LS ko, di ba? Ayan, may jacket ka na po. Ayan, maraming salamat, Langga Marites. Sana all, ano ba tong kinakain ni Mami Miles? Ayan, salamat sa jacket. Walang anuman po, Langga. Ang ganda kaya ng boses ni Langga Marites, no? Diba Kuya Jun? Natatawa ako. Diba Kuya Jun, ang ganda ng boses niya, nakaka-inlove? Oo. Marites, baka naman dyan. Lipad na. Lipad na. Kanina ko pa yan kinulit. Sabi ko, punta ka na sa Elis ko. Sabi niya, sige. Baka magla-live yan mamaya. Alam niyo naman. Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out. Kapatid, mamaya kapag alis ako, iakyat ko ito sa itong laptop ko. Tapos doon na lang ako mag-comment sa baba sa aking cellphone. No? Okay lang ba sige sa'yo? Lang, Kuya Jun. Baba na lang ako para wala naman, parang wala naman sila yung pag-akyat ko dito. Baba na lang ako. Umakyat ka tapos bababa ka. Ano yan? Lokohan? Wala naman silbi pag-akyat ko dito. Hindi naman pinapansin ng host at co-host yung tao sa kabilang linya. Hoy, nagsabi ako. Di ba kasi hindi kita pinapansin, Lalabs, kasi sabi mo may pinapanood ka. Di ba? Sabi mo. Ayan pala. Kaya sabi ko hindi kita ini-istorbo. Ikaw nga ito nang yan dito yung message mo.
Oo, Oo. pero dahil nga umakyat na ako dito, ibig sabihin may time na ako. Kanina pa yon, siyempre tapos na. Sorry Grabe. naman. Sorry naman. Grabe siya, baba na oh. lang. Grabe Ay, siya, oh. baba na lang. Magtampo, oh. Baba na lang ako dito, baba na lang, Ay, baba na lang. grabe siya, oh. Baba Hindi na lang, siya Kuya bababa. John. Ay, grabe Wag siya, mo na iwan, oh. Kuya John, si Bicolano, ha? Bala ka dyan. It's a prank. Grabe siya, oh. Ang ganda ni Mami Miles. Kaya mo siya, Ayan. bababa siya. Arte-arte na naman yun. Bakit bababa siya? Grabe naman Ewan ko sila sa kanya. sa SG naman. Uy, wag na magtampo, sabi ni Langga Marites. Langga, I love you Langga Marites. Buti pa si Lalabs Marites, hindi nagtatampo. Sige, ano ko na lang kita dito kapatid. Langga Marites. Langga, I love you Langga Marites. Buti pa si Lalabs Marites, hindi nagtatampo. Istamay ko sa'yo si Jollibee kapatid ha. Sige lang kapatid. Bababa ka na din? Hindi. Dala-dala ko yung cellphone ko sa kasi maglalaba ako ng uniform. Grabe naman si Lalal sa SG naman. Magtampo agad. Ayan, ilis din si Dalisay, ha? Hayaan mo yung Lalab Marites, si Ate Dalisay. Hindi naman bumabalik yun. Hindi nga ako dinikatan, eh. Ano din siya, hindi siya, ang gusto niya, siya lang yung susuportahan. Hindi ako Nagtampo ako sa binalikan. kanya. Ate Marites, nagtampo ako sa kanya kanina, kagabi ba yon? Kanina. Ganun ba? Opo, Lalabs, Marites. Ayan, ilis din si... Ayan, nakaano sa'yo si Jollibee. Hindi nga sana ako mag-ilis kasi tinatamad na nga ako, kapatid. Tapos, sabi ko, sige, tuloy ko na lang. Putik na. Pinaprank ako sa live niya. Baba na lang. Anong ginagawa mo kay Lala sa SG, kapatid? Bakit naman? Ewan ko nun, basta yun. Hayaan na lang natin. 4 millions in the house. Mega love shout out. Alam mo si Lalab SG, pag hindi bumalik yan, bahala siya. Tusok ulit. Kung makapag-prank siya, wagas, si Lalab sa SG, tingnan mo. Ipaprank ko din to si Lalab sa SG one time. Iiyak to sa akin. Pinaprank niya ako. Hindi pa siya tapos sa akin. Ipaprank ko to one time nang hindi niya talaga malalaman. Pinaprank niya ako nung isang araw. Siguro ko 1 oras lang ako mag-live or 2 oras. Bakit? Kasi ang daming nagpa-prank sa akin, eh. Ayan mo na yung prank na yan, kapatid. Continue your live streaming. Enjoy mo lang yan. Ang dami ko kayang sinusuportahan, kapatid. Tapos pag nag-i-release ako, hindi naman sila pumupunta. Ayan mo na lang sila. Pero ganun talaga. That's life. Wala tayong magagawa sa kanila kasi may sarili silang kapatid. We cannot do anything. That's Wala tayong life. magagawa ganun lang yan. Ayan. Ang importante lang sa atin, nag-support tayo sa kanila. Ganun lang yun. Correct. Ayan. Totoo yan, kapatid. Basta wala tayong tinaanoan ng tao. Ako rin, nag-support. Ganun lang yun, akin lang. Pero baka sabihin nila na Marites, maraming salamat po. Langga Sayon, Langga Marites. Kasi ngayon, linggo eh. Maraming nagla-live ngayon eh. Pag linggo kasi. Malay mo, baka may importante pa sa kanila kaysa sa atin. Ganun lang yun. Diba? It's a prank daw. Huwag mo akong ma-prank-prank dyan. Ayan mo. Wala pala akong powder. Naku naman. Baka pag ako ang mag-prank sa'yo, Lalabs, iiyak ka. Bahala kayo dyan. Wala akong alam dyan. Wait, mamaya pa ako akyat. Ha, kain pa kami. Sige lang po, Langga.
Iiyak ka talaga sa akin, lalabs, pag ako mag-prank sa'yo. Bahala kayo dyan sa buhay nyo. Anong pagkain mo, Kuya Jun? Maglalaba pa ako ng uniform, ng dalawa kong uniform. Sana all. 5 million in the house! Mega love shout out! Mega love shout out! Ayan. Ano kapatid, sipain mo na lang itong inakit ko sa'yo, tapos itong laptop ko na lang ipaakyatin ko. Sipain ko muna ikaw? Tapos Sige, dito sige. na lang sa laptop ko kasi ako na. Okay, sige. Ayan, 5 people millions in the house. Mega love shout out po. Pwede po kayong maglapag ng mga bahay nyo para madikitan at maayudahan po. Pwede rin kayong umakyat sa mga gustong umakyat po. Ayan, sa mga gustong umakyat, libre lang po yung hagdan, guys. Samahan nyo ako, guys. 4 millions in the house. Ayan, baba natin yung yung hagdan. Thank you, lalabs Marites. Maraming salamat. Kainis, hindi pa ako palagay ng Gcash, hindi pa ako makapagpa-renew sa mga pinamemberan ko. 1 week na kasi dito, guys, walang tigil yung ulan. Saka nagkasakit pa ako. Medyo ngayong araw lang ako nag-okay, guys. Nakapaligo na rin sa wakas. Ayan, guys. Ay, aray ko. Ayan, si Kuya Jun, umakyat ulit. Salamat, Kuya Jun. Ayan, Lalabs Merlin Ocho. Akit ka, Lalabs Merlin. I love you, Lalabs Merlin. Salamat. Salamat sa pagpunta, Lalabs Merlin Ocho. Akit ka, Lalabs Merlin. Wow, dito hindi pa din pansin sa chat box. Ano ba yan? Nahalata ko na. Umayos ka, Lalabs, ISG. Hindi mo ako madadala sa mga prank-prank mo. Pag akong mag-prank sa'yo, iiyak ka, Lalabs, sa ISG. Kung gusto mong umakyat ka. Huwag mo akong ma-prank-prank, Lalabs, sa ISG. Salamat, Lalabs Marites. Lalabs Merlin, dinididma ako ni host at co-host. Umayos ka dyan, Lalabs. Walang walang hindi nagpapansin sa'yo. Kanina pa ako tumatawag sa'yo, hindi ka namamansin eh. Lalabs Merlin, akit ka, Lalabs Merlin. Kanta tayo, Lalabs Merlin. Rampapampa. Asan na yung mga pailaw dyan? Naglulus kasi itong kainis. Naamoy ko na yung yung bango ng sinigang. Papampa. Ayun. Papampam. Rampapampam. Ayan, 5 millions in the house. Mega love shout out. Guys, dikitan nyo naman guys yung nakapin. Guys, salamat guys. Parang awa nyo na guys. Dikitan nyo naman po yung nakapin, please. Salamat. Ayan, si Lalabs Merlin. Pinasukan ako. Maraming salamat. Thank you, Lalabs Merlin. Pinanood ko yung joyride yung dalawa ni kapatid na Yumi. Kapatid. Social na social, Lalabs Merlin yung nyo, ha? Rinig mo ba ako? Ayan, si Sir... Oh, narinig kita. Mega love shoutout po kay Sir Mandy. Ayan, congratulations daw, sabi ni Sir Mandy. Maraming salamat, Sir Mandy.
Ayan, Kuya Jun TV, mega love shoutout, sabi ni Sir Mandy. Kuya Jun, paano mo? Hindi naman kita marinig, nakamute ka eh. Ayan, nandito ako sa work. Ayan, sabi ni Sir Mandy. Salamat, Sir Mandy. Ayan, 6 millions in the house. Lalabas Merlin, ang ganda ng ano nyo travel nyo kanina ni kapatid mo. Sister mo. Mukhang walang boses si Lalabs Merlin. Pasilip-silip lang ako, sabi ni Sir Mandy. Sige po, salamat po. Tamsak na sa nakapin, all kalimbang. Ayan, maraming salamat Sir Mandy. Thank you, Lalabs Merlin. Lalabs. Salamat. Welcome. Pinanood ko yung ano mo kanina eh. Sir Mandy, kailan ka po ulit mag-live? Lalabs. Sa ayaw umakyat, hindi ko pinipilit. Hindi ko pinipilit. Bahala kayo dyan. Yes, Lalabs Merlin. Wala pa akong load. Hindi pa ako nakapamember. Kaya ano, matagal ka pa naman. Sige Wala lang, akong Lalabs. pin mo. Okay lang. Okay lang yun, Lalabs. Hindi pa nga ako makapagpa-renew din kasi nga, hindi din ako makalabas kay 1 week na dito umuulan tapos nagkasakit pa ako, Lalabs. Ano sakit mo? Kagagaling Lalabs? Kalinagnat ako, Lalabs, kaya kaliligo ko lang kanina. Dalawang araw. Pero okay na ako ngayon. Ay. Mukhang napagod ka sa ano nyo kanina ni sister mo. Ganito, may isa pa tayo. Ito tayo ha. Hanapin ko po Ano yung yun? listahan ko. Nililista ko po yan. Kasi Ano yun? tatlong buwan ko po pinagpraktisan yan. Mayroon pa akong mga may crying version po ako. Mga version po tayo, hindi po tayo. Huwag kang maingay dyan, Shanghai Garcia. Kung gusto mong mag-ingay, mag-akyat ka. Thank you, Lalabs Marites. Ay, tumawag, Lalabs. Sandali lang. Sige lang, Lalabs. Nag-challenge ako kanina, Lalabs. So, nagtanggal ako ng balbon. Ano po yung maingay? Ano daw yung maingay? Kanina. The world. Lalabs Merlin, Yes. ipaprank ko one time yan si Lalabs sa ESG. Hindi niya talaga malalaman. Where's Lalab FG? Ayan, nilayasan ba naman kami ni Kuya Jun? Bumaba. Ang arte-arte. Bakit? Nag-arte-artehan. Iwan ko dyan. Oy. Nagsiselos lang Bakit yan. naman ganyan si Lalabs? Nagsiselos lang yan kasi may Lalabs ako na tinatawag na isa si Lalabs Marites. Wag Ang naman ganda kaya ganun, Lalabs. Siya, Garcia, may Lalabs ito sa'yo. Day off ko po. Monday sa akin, Tuesday, Pinas, 6 a.m. Ayan. Wait lang. Kukuha pala ako ng ano. Kainan time na pala. Makuha lang akong pagkain. Lalabs, wait lang ha. Kuha lang ako ng pagkain. Oo. Naaway ako, Lalabs Merlin ni Bicolano at Kuya Jun. Umayos ka nga dyan, Lalabs sa ESG. Walang nang-aaway sa'yo. Ikaw ang nang-aaway sa amin. Asan na yung salamin? Nawala yung salamin. Lalabs, saan kayo pumunta kanina ni kapatid Yumi? Birthday sa friend namin. Birthday ng friend. Wow, sana all. 1 week kayong may laging may birthday yan dyan, Lalabs ha. Busog na busog ako, Lalabs. Kaya nga, halata nga. Malaki na ng tiyan ko.
Nasira yung, wow, sexy. Ang sexy ng, ano bang Di. tawag dyan sa short Di na nga yan? lumaki na nga ang tiyan ko. Ala, bumaba sili. Nalaglag. Sige po, what time, Sir Mandy Salonga? Saan ka na, Kuya Jun? Diyan, wait lang guys ha, kukuha lang ako ng pagkain guys. Kuha lang ako ng food guys. Huwag niyo akong iwan guys ha, saglit lang ako guys, kukuha lang ako ng pagkain. Mga lalabs, kuha lang ako ng pagkain ha. Wait lang. Hello, Lalabs Merlin. Kuya John. Si Kuya John, pag akyat ko, biglang mute. Ano ba yan? Baba na lang ako. Lalab. LSG, wag ka naman drama dyan, lalab. Wala, pinaprank ko lang yung dalawang to. Pinaprank ko lang. Hindi ko kaya payakin si Bicolano at si Kuya John. Pinaprank ko. Pinaprank ko lang silang dalawa. Kala ko mapaiyak ko, hindi ko kailan paiyak. Hindi ko kayang makita silang umiiyak. Si Kuya John naman ang daya, sabay mute pag akyat ko. Kuya John, ayaw mo ako dito sa taas. Kuya John. Kawat kaya pa yung lalab ko. Big love shout out sa'yo. Lorena Hordan, hello, MLLSO. Tamsak pag 26. Katamsak naman po sa premiere ko po dyan sa baba. Nakapost. Naman sa bago. Lalabs Merlin, kamusta na po ikaw? Minumukbang ang aking banana, Lalabs Merlin. Tinatamad ako mangisda. Tuloy. Anong nangyayari? Mga kawas na magaganda MLSO. Miguel, shoutout sa iyo. Sisi, Larina, Ariola. Lalab sa akin din, grabe, nag-stay lang sa ano. Ayan guys. Grabe lagas ko, tag 100 lalabs. Yung lagas Taglagasan mo? kaya ngayon, lalabs. Taglagasan ngayon. Kasi nga ang akin Lagasan, nga kahapon ano na lagasan. yun. Kaya hindi ako- 2.395. Ayan, Ngayon, mga bumalik. co-host na magaganda mega love shoutout daw, sabi ni Mami Ngayon Lorena. nag-ano na naman, nag 2.3.88 na naman. Ay, nabuisit ako, natamad na ako mangisda. Niligasan Hindi. ka ngayon, lalabs. Oo, tatlong Grabe, beses na ako lagasan talaga naligasan. kasi sa akin, hindi talaga umakyat. Ma- Nalalagas Mangisda ko, sana ako. 50 Hindi ako nangisda. 50-50 like that. Ayoko na. May nagsabi kasi sa akin, sabi niya, wag muna kayong mangisda kasi taglagasan ngayon ni Lolo. Kahit nga yung mga views, binabawasan ni Lolo. Kakainis. Alam mo ba Lalabs, yung Lalabs Bicolano? Alam mo ba yung Oh. yung stream yung LS ko last time na nag-direct ako, 'di ba may nag-boss sa akin? 'Di ba pagkatapos ng boosting 600 plus, next day kain lahat ang boosting. Mabilisan kasi yung lalabs, hindi pinatagal. Bishop. Mga co-host na maganda. Kudi. Kudi. Lalabs, Mami Lorena, kumusta po? Ano kinain mo dyan, Lalabs? Ba't ka Kumakain nagtatago? ako, mga lalabs. Kumakain kasi ako. Anong kinakain mo? Sinigang na baboy ulam. Wow, sarap. 2 days dito ang ulan. Grabe. ang Kain tayo ulan mga dito. lalabs.
Buong Dito sa araw ang mundo ulan. na lang ang kabisit. Hindi ako makalabas. Nitong hapon lang tumina ang ulan, pero mula kahapon hanggang kaninang umaga at hanggang alas 3, grabe ang ulan. Ngayon nga lang tumahan. Hmm. Lalabs, hindi na ako makaload sa anak ko. 'Di ba pwede ako Bakit? mag-load sa sarili? Pwede ako mag-load sa sarili ko. Hindi ko na maludan. Manghingi ng load sa akin. Bakit naman? Baka wala nang laman yung Gcash mo. Meron pa, 75 pa. Bakit ganun? Ayan ko. Lalabs Merlin. May load siya. Nag-mute na si Lalabs Merlin. Hindi nga sana ako mag-live ngayon kasi maraming nag-LS. Sabi ko, move ko na lang. Kaya lang sabi ko, meron pa ako nakaset na na live. Sabado naman yun. Sabi ko, maiipon na yung live ko na Sabi ko, hayaan mo na kahit kunti yung pumasok. Basta matapos na tong LS ko. So, tapos ako kanina, gumawa ako ng content pang premiere. Na Labs, umalis na ako dun sa hindi na ako sumali dun sa premiere na Wednesday. Kasi, excuse me. Kasi doon sa meron akong nilipatan sa kinakapatid na Danogents. Doon kasi umaga yung premiere nila. Sumali ako, yung nakuha kong slot is 6:15 ng umaga. Hello. Nag-meet ka na rin, Lalabs? Araw-araw na premiere? Doon kasi walang sapilitan doon eh. Araw-araw na premiere yun? Araw-araw na premiere? Depende. Tapos sila pa ang mag-adjust. Sila pa mag-move ng oras kung anong oras ang gusto mo. Ako din, di na muna nangingisda. Nilalagas lang, sabi ni Mami Lorena. Oo nga po, Mami Lorena. Ako din, Kaya sis. nga ako- Wala. Tumigil ako kahapon. Kahapon, ang dami kong napangisdaan. Mga more than 20. Ay, ang bot na lang. Wala. May pumasok. Pumasok tapos kinamagahan. Pag-check ko, bumalik na naman sa 2.388. Ay, ang bot. Sabi ko. Takaan ko Hindi ko yung mga Patusok na lang ako sa premiere dyan sa baba. Kasi kaya siguro kung siguro ni Lolo Dokyo, na paghahalata na siguro niya yung mga gawain ng mga YouTuber. Nilalagas Dito yan. ako na Tarlac, naghatid ng abo ng namatay namin. Sige po, Mami Lorena. Ingat po, Mami Lorena. Ahay. Uso ngayon yung patay. Sa amin nga lugar, nagsunod-sunod din ng patayan. Mayroon doon sa aming lugar na ang guro sa amin na pinatay. Pinasok ang bahay niya kahapon ng isang linggo. Pinasok yung bahay niya kasi nag-iisa lang siya sa bahay niya. Pinasok yung bahay niya. Oo, yung guro. Yung guro na yun nagtuturo. Oo, yung guro na yun nagtuturo sa kung saan ako nag-aral lang elementary. Pero Mami ko lang Lorena, yun, taga Mindanao ka po? fresh graduate. Buti medyo okay ang signal now. Mindanao, hina ng signal. Taga Mindanao si Mami, Lorena? Lalabs? Hindi ko alam. Sibuhan naman na si Mama Lorena, may lang siya. Kuya Jun, naglalaban ng uniform niya eh. Dapat kaninang umaga yung LS ko. Si Kuya Jun naman, panay naman ang sabi sa akin. Kapatid, gabi ka na lang mag-LS. I'm very, very sorry mga darling kasi may tumawag sa akin. Okay lang, Lalabs Merlin. Nakita ko naman yung cleavage mo. Joy. Nalasing ako guys. Nalasing ako kunti. Uminom ako ng beer. Agoy. Lalabs Merlin, huwag kang inom ng inom. Bawal yun. Lalabs Merlin. Bawal ang alak, Hindi ko kayo Lalabs marinig. Merlin. Hindi ko alam bakit to. Hindi naman nagsasalita si Lalabs sa isi.
Lalab sayon, patamsak naman sa bago kong upload. Nagtamsak ako ah. Di ba lalabs? Yung bago Oh, kong nawala si Kuya Jun. bago kong upload. Oo, lalabs. Wait. Okay. Si Lalab LSG, nagtamsak wala. Saan ba? Ibaba ko lalabs. Yung bago niyang upload. Yung vlog time with my sister vlogger. Ibaba ko. Ayan mo na, sunod na lang kasi. Umakyat Lalabs ako, hindi ako Merl. makababa. Sandali lang. Ako na magbaba lalabs. Yes. Lalabs Hindi Merlin. nababa ko. Patusok na lang sa aking Yes. premiere. Bukas ng alas 6. Sige, magtusukan tayo. Oo. Ayan. Tusok-tusok. Sabi, tapos wag na daw mag-iwan ng bakas para hindi na paghahalata ni Lolo. Hindi naman ako nag-iwan ng bakas. Tusok na lang ako ng tasok at dikit ng kadikit. Kahit nga sa premiere, hindi ako Ayan, nag-ano. pinin ko OTW sa premiere ni Lalab sa USG. Ayan, Salamat, Lorena. nakapin yung bagong upload ni Lalabs Merlin. Tusukan nyo muna guys, tapos isunod ko yung kay Lalab sa SG. Thank you so much. Type error lang. Ano? Type error? Bakit? Hala, bakit nagiging error siya? Yung signal niya kasi, sigbal. Type error lang. Yun kasi. Ayan, umakyat ulit si Kuya Jun. Iwan ko bakit nalaglag si Kuya Jun. Sinipa mo. Hindi ah. Lalabs Merlin, ganda oh. Lalabs Merlin, parang hindi ka tumatanda dyan. Ano bang kinakain mo? Si Lalabs Merlin kasi, ano lang. Alam mo, ilang layer tong nilagay kong foundation. Nag-foundation ako para hindi mahalata yung mga butas-butas dyan. Maniwala ako kay Lalabs Merlin. Kahit nga, Lalabs sa SG, kahit nga si kapatid Yumi, yung sister niya, maganda din. Tingnan mo dun sa video nila ngayon. Yung bagong upload. Paano ako makaano dito? Ako busy yung ano ko. Nagpe-play ako sa iyo ngayon. Sabi niya, taga Leyte ako, pero Makati ako nakatira. Nasa Tarlac lang ako. Sabi ni Mami Lorena. Leyte pala siya. Ayan si Lorena busy si busy si Mami. Liti ako, pero Makati ako nakatira, nasa Tarlac lang ako. Yamanin kasi yan si Ma'am Lorena eh. Mayaman yan si Ma'am Lorena. May service kasi kaya kung saan saang lugar napapadpad. Ingat lang po sa pagbabiyahe po, Ma'am Sis Lorena ha. May work yun si Mami Lorena eh. Tsaka may sariling sasakyan yan eh. Kung saan niya gusto pumunta, gusto niya. Nanood kasi ako ng ng love story na na movie. Kaya hindi ako kaakyat kanina agad-agad. Naku, kailan ko na naman kaya ito magagamit na passport. Nayupi. Lalabs? Kailan ko na naman kaya ito magagamit na passport ko. Pero 10 years na to eh. Expiration ito. Kailan ka ma-expire, Lalabs? 2030. Expire to. Last year ka na nag-renew? Kasi ano to eh. Nakadalawang beses ako nang renew sa Riyadh eh. Sa Riyadh na ako nag-renew eh. Ako dito na ako nag-renew ng 10 years na passport. Maganda nga na ginawang 10 years ni Pangulong mabilis, Duterte yung passport natin. Alam mo, mabilis mag-renew sa ibang bansa compare dito sa Pilipinas. Yes. Pag dito, naku, ang tagal-tagal. Tapos doon sa abutin embassy. Abutin ka ng 6 months. Tapos, sa Pinas. Pero pag dito lang sa ibang bansa lang, 1 month lang mo, hindi pa nga. Tatawagan tapos ka ito, na. pwede mo pa sang may nag-offer doon na pwede mong ipa-LBC na lang or puntahan doon. Ay, ang pinili ko, ko na lang, mag-walk-in na lang ako para makagala-gala. Kaya yun. Ang bilis lang. Dito sa Macau, bilis lang din pag-renew ko dito Tsaka doon, nagre-renew ako,
Hindi ako nagbabayad. Ang nagbabayad company. Siyempre. Company nagbayad ng ano ko 250 real. Sana Hindi all. Sana all may Oo. company magbabayad. company nagbayad sa amin. Hmm. Ayun. Lalabs Merlin. Lalabs Merlin. Sabi niya, hindi pa daw siya makapagpa-member sa akin kasi wala pa daw laman yung ano niya. Sabi ko, wag na lang magpa-member, palipad na lang. Mas maganda ang palipad eh. Kasi kahit hindi ka naman magpa-member, lagi ko naman inaano, di na pwede mo namang i-pin or ilapag yung bahay, di ba? Hmm. Kasi ang pa-member kasi, ano, parang ano lang din naman yan, yung, hindi naman sa pag-ano, kasi mas maganda na yung wala kang member kasi anytime, pag may free ka, masusuportahan mo sila. Pag wala kang, para wala bang tampuhan, yung halimbawa, Hmm. magpa-member sa'yo, tapos hindi mo napuntahan kasi meron kang ginagawa, tapos mamaya magtampo sa'yo, di ba? Hmm. Okay lang yun. Mati ang ano ko. Busy pa si Kuya Jun. Naglalaba daw siya ng dalawa niyang uniform. Oh? Di wala pa kayong trabaho ngayon, lalab sa SG. Ha? Ano, wala na naman sila, labs. Bigla na naman nalaglag. Ayan, 3 people millions in the house. Mega love shout out. Nalaglag si Lalab sa SG. Asan ka nalalab sa SG? Ben. Isang oras na rin ako. Oh. Sinepa mo ako. Ewan ko sa iyo. Ang bilis ng oras. Nag-isang oras na ako. Hmm. Wala pa kami, wala pa akong trabaho hanggang ngayon. Tapos bukas mapunta ako sa China Tapos, Embassy. Lalabs, tingnan mo, di ba, halimbawa may premiere ka, itamsak mo yung lahat ng alagad mo. Hindi basta-basta didikit. Mm-mm. Yung tamsak. Kasi kaya napapansin ni Lolo. Kaya nga, di ba kagabi, nag-message ka sa akin, Lalabs, lahat ng mga lahat ng mga alagad mo, itamsak mo na yan sa premiere mo, di ba? Hindi ko Tapos nakikita. nagtamsak ako. Puta, sabi ko, wala naman to silbi ang tamsak ko. Hindi man pumapasok, tinigil ko na. Hindi nga pumapasok. Kahit din ako, hindi pumapasok. Sabi ko, bakit ganito? Hindi pumapasok. Buisit, grabe ang higpit ngayon ni Lolo Dokyo. Mm-mm. Kainis. Check. Check, Hoy! Mike. Kuya Jun. Nako, Diyos ko Lord, ang hirap para maglaba. Ayan. Sabi ko kasi mag-asawa ka kano, Kuya Jun. Sus, nagutos pang mas matanda pa nga kay Kuya Jun. Hindi pa nga nag-asawa. Oh my God. Lalabs, manahimik ka, Lalabs, ha? Alam mo yung binili ko, Lalabs, na original na Mag-ingat dyan. yung Bluetooth na nagpagupit ako, nahulog sa nung hinugasan yung buhok ko, nahulog yung isang headset. Hindi ko na nakuha. Saan? Na-shoot sa Sa barbershop. Na-shoot sa butas? Sa butas ng ng lababo ba nila? Bakit kasi habang nagpapabarber ka, nagbulalagay ka ng earphone dyan? Mababasa din yan? Ano ba naman yan? Ang sayang, iisa na lang to. Katangahan. Ay, grabe siya. Kung makatanga. Huwag kang ganyan, Lalabs sa SG. Huwag kang ganyan, Lalabs, ha? Kasi naman, nagpapagupit, di pa hinsit pa. Na naman mababasa siya. Ay. Inaway. Nagpa-chuy-chuy kasi siya. Nagpatisoy pa. Sabi Sino ng nga kayo? Sabi ng Sino bakla, pinapatisoyan mo? sabi niya, kuya, wala na. Sabi niya, kasi ang lakas ng ulan, wala na daw. Hindi na nahabol. Wala.
Bakit sa ulanan ba kayo naggupitan? Hindi, yung lababo. Diretso sa kanal ang buhos. Malakas ang ulan. Kuya John, tapos ka na Kuya John maglaba? Tapos na ako maglaba! Ang hirap maglaba! Agoy. Ano, may lakad kami ngayon! Visit to Ay, visit ako pakita sa ako boses. sa inyo. Wait. Ba't ka nabubisit? Visit ako sa boses ni Kuya John na ganyan. Ano ba alam, Sergio? May problema ka ba sa akin? Excuse me po. Pinaprank mo ako, ha? Mabalik ka sa akin. Nung isang araw ko pa siya Pinaprank mo inaano. ako, kumanda. Mat ka naman kasi alam mo pag akong nakaprank sa'yo lalab sa SG, iiyak ka. Ako iyak, hindi kaya. Sanay na ako sa Maglaba? May kakapagod. pakita ko sa inyo guys. Ito yung pera sa Saudi oh. Pakita ko sa inyo. Ayan! Hindi ko pa ginagastos. Saan ba yun? Gastusin na natin, lalags. Yung pinakamababang pera sa Saudi ito. 1 real. Kita nyo? Opo. Ang pag kinonvert to sa pera natin is 14 pesos. Depende sa palitan. 14 pesos, 13 pesos, 12 pesos, 1 real. Ayan. Yung pinakabarya nila sa Saudi. Yung ano naman, eto 10 real. Sa pera natin is 130 pesos dito. 130 pesos. Ito naman 500 real. 500 real yan. Sa pera natin is more than 6,000 pesos. Ayan, di ko pa pinapapalitan kasi ayaw kong gastusin. May 100 real ka? Yung Ipapalit mo 100 na real, yan. hindi, 500 real to lalabs, nasa 6,000 plus. Full watch a new Ipapalit upload mo. ni Lalabs Merlin with her sister Yumi Ocho, sister banding, ayun. Hindi ko pinapapalitan Lalabs kasi pag nakabalik ako eh. Pang allowance ko to doon. Ayan Kuya Jun, sana all naka-white. Lami-lami. Lami, Nasa bahay lami. mo, ah. Sis Merlin, nasa bahay mo ako ah. Dayon kami Yes, ngayon! Yayamanin si Sis Yumi, oh. May may Oo. sariling sasakyan. May sariling sasakyan. Ito Lalabs yung ginagamit kong card pa nagpapadala ng pera, oh. Okay. Bakit nagbubungkal ka dyan ngayon? Inaalala ko lang yung ano ko. Ito yung aking ID ko, residence ID ko doon. Pag wala ka nito, ibig sabihin, illegal ka. PNP ka. Ayan. Tatago ako, ha? Hindi pa to expire, Lalabs. Kailan ka ma-expire? December pa to mag-expire. Kapatid, Tapos, wag mo nga ito akong na. ilagay, Ito yung ha? ATM ko Wag doon. mo akong sipahin mamaya, ha? Maraming salamat, Lalabs. Mami Lorena, sa pa-YT-YT mo dyan. Ayan, hindi ka sure at Mama Lorena. I love you, Mama Lorena. I miss you, Mama. Sana all may pa-miss you. I miss you, Mama Lorena. Mwah. Kuya Jun, paano maglagay ng ganyang lami-lami na boses? Sa V8 yan. Bayak ko. Sa B8 yan Mwah. Wala Oh, pa akong ano mo- B8 eh. Sana may I-adjust mo mag-sponsor. lang yan. Sana may mag-sponsor sa akin ng B8 diyan. Ayan! Nagpaparinig. Lalabs Padala. Merlin. Padala ko Sana na may- lang sa'yo yung V8 ko. Sana may mag-sponsor diyan. I miss you too, anak, sabi ni Mami Lorena. Ano, Mama Lorena? Mamaya pag
galing ako sa lab namin, tatawagan kita about sa about sa job button mo. Ngayon, nag-prepare ko na ako. Pinakot ako. Hindi ko kapatid Bicolano ha, huwag mo akong sipain dyan ha, mamaya. Bakit? Iwan ko itong laptop ko, aakyat sa'yo, tapos doon na lang sa cellphone mag-comment ha. Saan ka magkakapupunta po? May date yan eh. May ano yan, dinner date. Kung alamin ha. May dinner date yan, Lalab sa SD. Nalaglag na si Lalabs Merlin. Bakit kaya? Sana all may dinner date. Kailan kaya kami magka-dinner date ni Lalabs Bicolano? Umuwi ka dito kung gusto mo. Ito Lalabs, so yung may isa pa akong laptop. Diyan ako didiretso sa inyo. Ayan o. Kailangan ko pa itong ipa-reformat Lalabs kasi nakalimutan ang password. Kasi Hindi niya masagot-sagot. Makinig ka muna sa akin. Guys, loading na ako here. Ginamit kasi ito ng kapatid ko. Ngayon, hindi na alam ang password. Hindi ko mabuksan. Tawagan na lang kita mamaya. Ito. Kapatid Bicolano, sagutin mo yung tanong ni Lalas. Ano yan? Buffering na daw sila, Mami Lorena. 5 million in the house. Hindi ba ni kapatid Bicolano yung topic? Ano nga yun? Ano yun? Hindi niya kaya Oo, sagutin tumira ka yun. dito. Walang problema. As you Pero like. rinig niya. Sabi lang hindi niya narinig. Ayun. Pamain na lang po sa may gusto. Pa-screenshot na lang po. Pamain. Akin lang yan po. Ayan, 6 million in the house. Pamain na lang po. Second hand po siya pero okay pa po. Sino yun? Kami ngayon sa sa may kiluluboy at papahangin namin. Sino na naman yun si... kami ng aming mga puwet. Paparos-paros ang mga puwit. Ano yun? Namiyak puwit niya. Saan ka na? Salita kung masabi ka na. Pamay na lang po sa may gusto, guys. Pamay na lang sa may gusto, guys. Complete inclusion po siya, guys. May charger pa siya, may accessories. Kaya may gusto po, pa-screenshot na lang po. Pa-PM na lang po ako, guys. Ewan ko sa'yo, Lalabs. Hindi mo masagot yung sinasabi ko. Di ba sinagot ko na? Sabi ko, walang problema. Tumira ka dito sa amin hanggat gusto mo. Kuya John, Diba? naka-play ka sa akin. Buffering nga si Mami Merlin. Mami Lorena. Kuya John, naka-play ka sa akin. Ulit-ulit, unlimited. Ayan, galit na naman. Dalawa dyan ha, huwag kayong masyado. Kasama ka dito, Bicolano, si Kuya John, ikaw, si Chef Ade, tatlo. Iwan ko hindi ko makita sa analytics yung Macau, Lalabs. Harang, sabi ni Lalabs Merlin. Ngayon lang ako Bakit to? Malis dito. Balik ka dito. Lalas Tapos- Merlin, I miss you. Tapos si Dana Jen. Hindi pa tapos yung sa iyo, Lalabs, kasi nasa huli ka. Pero sa kay Kuya John, pumapasok na. Nauna ko siyang na-save eh. Mag 2 hours lang naman ako. Guys, mag 2 hours lang naman ako ng live ngayon. 87 videos to, lahat kayo. Si Danogen, Kuya John, Bicolano, at saka si Chef Ate. Ayan. Ayan. Salamat naman, Lalabs. Uy, You're welcome. Tapos itong kabila kong itong kabila ko namang alagad, ang piniplay taga Norway. Si Sheila, at saka si Pinas, at saka si JIR. Silang tatlo naman na. Ibang-iba na talaga.
Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa Ay, pakita mo na. Ang nandiyan ka sa pinaka. Masaway na busis na yan. hanap pag-ibig Sino? mo. Yung busis na yan, oh. Wala ka na In love. nangangarap at umaasa pa. Guys, ay kasi hindi In, pala to. in love si Kuya John Nola Loves. Oh, sino sana? Sobrang in love. Diyan, ipakita mo yung May Sobrang ipiplex in ako. love. Yung ano, yung channel ng tita ko. Sabi ng tito ko, bakit nilalagas yung ano ko, yung subscriber ko? Tama ba yun? Sabi ko, gumawa ka kasi ng ano mo, ng ninjas Alagad. mo. Oo. Ayan, oh. Marites, sabi ni Lalabs, Marites, harang, ayan, nakit ka Lalabs. Akit ka dito ha, Lalabs, Marites. Huwag mo pansinin yung mga imot-imot ko dyan kanina kay Bicolano. Kakanta yan. Marites, si Daya, I love you, muamua. Babarilin Chup, kita chup. ngayon kung hindi ka akyat. Sige, gusto niyo Lalabs, ba? Ano, Ate Gila ko- Marites, akyat ka na. Lalabs, kinukwento namin kanina ni Kuya Jun. Na, Si Ate Dalisa, hindi bumabalik sa atin. oo. Hindi nga ako binalikan eh. Hindi sumusupport. Ay, ang bilis naman. Totoo. Oo, naka-live siya ngayon. Hindi ko na siya pinasok kasi wala man ano. Hindi ko na siya pinasok. Hindi siya supportive. Hindi siya supportive. Kaya na lang natin siya. Sabi ka mo rin, sino? Mm-mm. Ano sabi ko? Yun siya yan. Kaya nga hindi na ako bumalik. Nakita ko rin na nag-live siya eh. Sabay ka, magkasunod lang kayo. Ipapasok ko sana yung ano, yung isa kong alagad. Sabi ko, wag na. Wala man to, hindi man to pumapasok sa LS ko. Hindi nga siya. Promise, hindi nga siya hindi siya magbalik sa'yo. Tapos, pag sinasabihan mo siya na hindi mo man ako binalikan, busy pa daw siya, may ginagawa. Kung siyang tinubasyon, no? Still harang, sabi ni Lalabs Marites. Huwag kang Harang is- pa-still dyan. Alam ko, nandyan ka na. Huwag kang charot-charot. Akit ka na dyan. Oh, may In. pa. Anong in? Paano mag-screenshot sa laptop lang, Lalabs? Kung touchscreen yung ano mo, kung touchscreen. Ay, mayroon yata eh. Meron, kakapasok lang, sabi ni Lalabs. Paano ba? Hindi ko din alam. Thank you so much po. Yung isa kong laptop nandun sa kapatid ko, yun ang touchscreen. I love you, F7. Mama. Kumakain na ba kayo? Ano, 87? Ha? Papas. F7 yata ang ipipress mo dyan sa ano. Tapos, Shift F7. Pero hindi ko alam kung tama ang turo ko. just let you select text with to turn in off. Turn in on. Turn in on and turn in off. Wag na lang. Hindi ko alam paano mag-screenshot dito. Turn off care browsing. Ano yun? Hello. F7. Oo, yes, turbo na sa inyo. Papay. Ayan, kakapasok lang daw. Dami mong harang, Lalabs. Ha? Dami mong harang. Love na loves nga ako ni Lolo Dokyo. Ewan ko ba? Binibigyan ako ng kahit sa gitna ng video, nilalagyan niya ng harang. Bibigyan ka niya. Buti nga sa'yo may harang ka sa live mo sa akin. Ayan, si Langga, Marites. Welcome kapatid, Lalabs. Hello, Pumasok. Lalabs. Marites Alam mo, Hidayat. marinig mo yung boses niya, ang ganda, Lalabs. Narinig ko na last time. Kakanta. Patayin ko Kakanta muna na yung yan. kakanta. Ayan, Hello, mega love Lola. shout out. So sa boses ko, hindi ka na nagagandahan. Ayan ka na naman, Lalabs. Huwag kang ganyan. May visitors tayo. Hi, CG4 TV, mega love shout out. Kumusta si Sikoy? Wag Feeling close, no? Oo, sis, wag mo pansinin yung mga harota namin ni Bicolano Hosa kasi nasanay na kami yung dalawa sa harot-harot na ewan. Pero wala yan
Wala Anong yan province mo? katotohan. Puro yan mga kababalagan. Ano daw yung province? Ano, Iloilo, Ilongga, Bisaya ko day. May half ko Bisaya. Ay, ano naman ako, Waray. Waray ka. Pero mao ka magbisaya no, mga waray. Oo. Kasabot na magbisaya Kabalo. ang waray. Oh, Kabalo. Bisdak, Bisaya, Waray, Bicolano. O, di ba? Nag-halo-halo. Anong tawag sa atin? Apat? Halo-halo. Halo-halo. Halo-halong Mix. Bisaya. Oh, Bisaya Bicolano. O yun, Marites. maraming salamat. Yan. Sa ano pa lang, sa boses mo pa lang, kahit hindi ka na kumakanta, halata na Ang ganda, magaling diba? Oo, ang ganda ng Ginoo boses sa mo. bami. Oy, wag masyado Pwede baka ngang mag-expect ano, sila. Sige, Pwede nga Hiri. ano, pwede nga pang ano, pang DJ. Pasampol, Day, pasampol. Oo, ang galing ng Ay, boses mo, Ginoo. Day. Karinig ka Yes. na ba, Ma'am Charot? May ganun, no? Pasampol, Day, pasampol. Ginoo. Ayan, pakantayin natin si Lala. Kanta na, Day. Busog ka Kanta na, ha? Day. Busog. Kanta na, Day. Pati ka na sa ila, Day. Kantahan na natin tong LS ni Bicolano. Oo. Unahan mo kaya, host. Ay, hindi. talaga. Hindi, Hindi ako marunong Oo. kumanta. Magaling yan si host. Unahan mo na, host. Sige, Unahan wait mo na, lang, host. Ako talaga. Ikaw talaga. Hoy! Ayan! Agoy. Kuya John. Ayan. Yes. Mama Kuya John chup-chup. TV. Mama chup-chup talaga, no? Nag-hide ka na naman ng totoo mong boses, Kuya John TV, ha? Kaya nga, mahilig yan eh. Nag-ELS na. Live ngayon si Dalisay. Tinatawagan ako, pinapaakit ko. Ayoko ng dalisay na yan. I don't like dalisay in my life. Why? Bakit Why naman? naman? Nagpa-member ka dun sa Gusto kanya. niya siya na yung Excuse me. suportahan. Hindi mo napasok. Ganon? Ayan. Ayan, sige, kakanta ako ng isa. Kanya. Kanina sabi ko, wag na lang. Ay, ang dilim ko pala dito sa amin, ah. Hindi kami nakabayad ng kuryente, kaya ang dilim namin. Ang dilim ko, oh. Ay, kaganda. Ang ay, kalabi. Ay, ang ganda. Ikalami. Lami-lami man na. Ay, lami-lami. Lami-lami. Ginoo ko, lami. Pero, Matanggal na breath ko ito. Agoy si Kuya John. Si Kuya John. Lami, ayan. Mag-off ka mo ko, ha. Kanta ako, eh. Pakita lang Sige, ako sige. kasi baka sabihin nilang budol tayo, eh, charot. Nandun ako sa Hindi ilis naman mo yun. kagabi. Yung isang araw ba yun? Oh, tapos hindi ka naman umakyat. Ayan, pagkatapos ni... Magaling kasi kayo kumanta. Nahiya ako. Ayun. Ayan na naman tayo, eh. Pasyal din kayo sa LS ko, mga palangga. Ang LS ko Kailan naman yung is LS mo, Lala? everyday ang LS ko, 8 p.m. Ngayon lang ako hindi mag-LS Sunday kasi maraming kasabay, eh. Tayo. pahinga din ang LS. Oo, masakit sa lalamunan pagkasingal, eh. Ayan. Ayan, Kailan sige, yung kakanta LS mo, Lalabs? Sa ano, everyday ako nag-LS langga, 8 p.m. What time? 8 p.m. Sige. 8 p.m. Gusto ko rin Akyat namin din yan, kayo. Lala. Kami, Akyat din sugurin kayo namin doon. yan. Tapos pag nag-LS din kayo dito, akyat din ako sa inyo, di ba? Support na. Sure, promise. Totoo yan. Sige, Ayan. lang ako. Sige na, pakantahin na natin yung Sige na, mo kanta na. Oo, Wait. oo. Mauna si Lalabs Marites. Sunod si Lalabs sa SG. Kakanta. Sus, giatay. Si Kuya Oo, Jun. sige. Sunod si Kuya John. Sige, ako ang last. Ah, sige. May lakad ako. Isa pa, kumakain muna ako. Para Kuya John, bago ka umalis, kumanta ka. O sige. Kuya John, wag ayan, kang sige madaya ko. dyan. Let us welcome Hindi kita Lalabs babalikan. Marites. This is all for us. Okay. Wait lang, ayusin ko lang yung V8 ko, guys. Ha? Yun. May music ba? Naririnig nyo? Opo, loud and clear. Ayan. Doon na first tayo. Nakakainlove, background music pa lang. Nani.
There's a star OMG. in the sky tonight, and it Mapa-OMG na lang ako. trembles like my heart. And in this world, all alone tonight, so close and yet so far, my heart would never lie. I can feel you want me to. May housing yun sa phone mo. May housing. May case. May case. And if the stars should fall, then baby, here's what we should do. To wish. Busog pa ako. Take me by the hand and wish. Hold your breath and we may fly. It might come true on the starry, starry night. Wish, look into my eyes and wish. Reach out for the dream is there for me and you, and we might fall in love. Ayan, may club shoutout pala yung mga sa baba, guys. Hello. Tapusin mo, Lalabs. Pwede bang tapusin ko na? Yes, tapusin mo siya. Wag. Ang ganda kaya. There's a star in the sky tonight, and it trembles like my heart. And in this world, all alone tonight, so close and yet so far, my heart would never lie. I can feel you want me to. And if that star should fall, then baby, here's what we should do. You wish, take me by the hand and wish. Hold your breath and we may find. It might come true on the starry, starry night. Wish, look into my eyes and wish. Reach out for the dream that's there for me and you, and we might fall in love. Mondays tonight. Take me by the hand and wish. Hold your breath and we may find. It might get through on the starry, starry night. Wish, look into my eyes and wish. Reach out for the dream is there for me and you, and we might fall in love. Ganda naman ang buhit. Yun, thank you naman ng madami. Napakaganda naman. Pwede namang pakikanta naman yung Maraming salamat. Uy, thank you naman naman. Uy, maraming salamat. Yung umakyat, sino ito? Si Chef Adi po. Ayan. Please welcome. Shout out, sir. Ganun Des, gabi kahit po. ako may in love sa boses mo, oy, naatay mo Nakakaganda talaga. Ano, Diyos ko po. Uy, wag naman. Okay. Saan mo hinuhugot yan? Malami yung boses. Sa chan. Ganda, Saan mo di ba? hinuhugot Ganda-ganda. Ganda. Uy, magpakita naman kayo mga co-host ang makilala kayo mo. Ayan yung mga co-host natin. Pwede bang mag-open ng cam para makilala naman ang ating mga co-host dyan? Ang pangit ko, uy. Open Sige ka na. ba?
ng boses. Open cam tayo. Sino yung susunod na kakanta? Ako nga, wala pang ligo eh. Yung kakanta saglit na kasi may lakad pa kami. O sige, mauna si Kuya Jun para makahabol. Mauna si Kuya Jun nakakanta para Ay, makakanta si siya. Sikoy. Ang ganda ni si Sikoy. Okay. Oh. Hi. Ayan si Paddy, pakita ka po si Paddy. Ano? May lakad ako. Mamaya, sandali lang. Nakaubad ako eh. Ay, naku, Ay, ba Diyos ko ba? naman. Ayan. Huwag na baka mapalo ko si Host. Kuya Jun si TV. Lolo. Gusto mo naman. Kuya Jun, ano, ikaw na muna kakanta, Kuya Jun. Oh, last ka na lang kasi Ano? may lakad ako saglit na. Saan ka papunta? Wala tayong iwanan dito kay Host. Pero hindi ako nasa kay Bicolano yan, sisipain niya ako, hindi. May dinner, Lalabs Marites, may dinner date siya ngayon. Okay lang yun para naman magkaroon na siya ng forever. Walang forever, pero may together. Pero Sana may all. together. Sana, Sana all, all. Kuya John. All na lang Kuya pala May ingay dyan. Ayun. Huwag ka na magsarado ng camera. Oo, Cam, open cam Kuya tayo, Jun. guys. Diyos Open ko, cam Marimar. tayo lahat. Open cam tayo para masaya. Kumakatituloy yung tenga ko. Aw, ilong. Pangit ko kasi. Pangit ng Ano? buhok ko ngayon, oh. Ganda-ganda mo nga. Ganda naman yan. Ayan, nagpakita na si Chef Adi. Ako nga, parang nakapantulog na nga ako. Nakapantulog na nga ako Pasko eh. na naman. Wala din ako ligo kaya. Ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman Lalong gumagwapo si Kuya Jun. kailangan lumisan In love. In love. Tanging hangad Ikaw ba naman ang may kadate? ay magkapiling Kaya nga. ka. Sana all may kadate. ngayong Pasko ay maalala mo. Nakatambay. Ako. Hello, Chef Ade. Hello po. Alright. Ay po. At kahit wala ka na, Chef Adi, ready mo na ikakantayin mo ah. umaasa pa rin ako. Wala, kapila lang. Muling makita. Galing. Para kanina yan, kay Jisa. Sana Jason all. Mianson. Sana ngayong Pasko. Last ko song ka na to ha, saglit lang.
Oo, may Magpapasayaw hirit. kayo ng Totoy Bibo. Ayan. Ayun. Isa pa daw, isa pa. Ayan, ginanahan. Last, ayan, may tumawag. Paano ba to? Si Jason na yan. Si kapatid Jason na. Huwag maingay dyan. Alis na ka. Agoy, wag naman. Ano? Kakanta ko. May tawag pa Paano ako. si Marie Chris? Huwag maingay. Ay, madami. Ayan, sino na susunod? Ayan, si Manang Vlog. Mega love shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat sa pa-BG-BG mo. Thank you po. Ayan, ako muna ang susunod o ikaw muna lalab sa SG? Ako na. Sino This ba? song is dedicated. Ako na. You feel my love. Yeah. Thank you so much. Ang galing-galing naman. Parang nahiya na akong kumanta. Ang gagaling ng mga co-host ko. Mga contender ko. Ang gagaling. Nakakailab ang mga busis nila. Kaya nga eh. Okay, sino ang next? Ikaw Kuya na. Ship, ade? Ikaw na ba, Ship? Kuya Ship? Ikaw na, Pili bang uy. nakapila lang? Ayan. Opo. Sige, okay lang. 6 millions in the house. Mega love shoutout po sa inyo dyan, guys. Pwede kayong magbaba ng mga premium nyo, guys. Habang nagkakantahan, didikitan natin. Tamsakan. May singer pala dyan. Oo nga po, lalabs manang eh. Okay, our next contender. Chef Adi, please welcome. Contender talaga. Sige na, chef. Tira na, chef.
Tira talaga, ano yun? Parang addict, no? Mainit sa tenga yung aking headphone. Ayan, si Paddy, nagpe-prepare ka pa ba? Daya, hindi na umiimik. Si Paddy, are you still there? Tulog na. Nawala? Prepare lang siguro yan ng kanta, guys. Prepare lang yun siya ng kanta. Ano lang, take time. Take your time first. Lang. Willing naman kami mag-try. Lalabas Oh, sige Manang na. Vlog. Akit po kayo. Go for it, Marites. Ayan. Ayan, si Bicolano pa. Si Bicolano pa pala. Hindi Hindi Bicolano. pwedeng hindi ka kanta. Sige, ako muna habang nagpe-prepare po si Chef Adi. Ayan, guys, pagpasensyahan nyo lang to, Ano lang to, try lang. Anong try lang? Try. Para sa mga in love. Na all. So many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you find your way to? Tell me what is a sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspire to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Pasensya na kayo guys, So many foolish people trying to come between us. None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know Yahoo! Para ba sa akin yung kanta na yan? In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here if they only realize that I was born for you and that you were born for me, and in this run to more, this was clearly meant to be. What we have the world could never understand or ever take away. Until the day I die, I bless today that I was born for you. Yahoo! Tatanong lang po sana ako. Yahoo! Type on Facebook. Ako lang. All that born for you. What we have the world could never understand or ever take away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Thank you guys. Galing. Maraming salamat ulit. Nasa tulo. Ayan, sino na yung next? Si Chef Adi na. Si Yahoo! Salamat, Lalabs Merlane, sa pa-video mo dyan. Okay, who's the next? Chef Ade. Chef Adi, ready ka na po?
O ibibigay na natin yung message kay kay Lalabs Marites. Nawala Si bigla Ship, si ano ah. si Ship Ade, ano yan? Oo, yan. Pero wala yan. Ship Ade, umayos ka. Biglang nawala no? Iniwan. Tira mo na, Marites. Ay, sorry. Ay, CPR. Sino Tess, na? ikaw na si Marites. Yan na. Or what you say or do, I'm only just beginning to see the real you. Sometimes when we dance, Ayun. Galing ni Ship Ade. Galing. too much, and I have to close my eyes, and I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you to the pills and me subsides. Thank you. Pasensya na. Ayun, maraming salamat Chef Adi. Ang galing naman ni Ship Ade. Kahit ano lang, no? Ship Ade, siguro pag may background music pa yan, gagaling pa ng todo yan. Lalo na kung may Akapela mic. pa lang yan. Lalo na pag may mic. Tira mo na yan. Galing nga. Wow. Ship Ade, napapakanta namin dito, Sana all. Ayan, pakantayin naman natin yung si Lalabs Tess, ikaw na, Marites. Ikaw na, Tess. Kasi na-excite ako makinig sa boses ni Marites. Ako din. Na-excite talaga. Wait lang, may na-excite talaga. Baka may ano eh. Ang sinumpaan at Ginanahan. Ang galing. Mag-ready ka na, Marites. Sis. Sige, sis. Nais ko bang kalimutan Putol-putol yung ano niya, signal. Data lang kasi ginagamit niyan eh. Hi. Sayang. Sayang sinta ang ating suyuan. Galak kung mawawala ka sa piling ko sinta. Ganyan yung tingog ng boses ni Ship Ade. Lalabs Marites, kaya mo kantahin yung God Gave Me You? Hindi ko lang sure. God gave me you. Yan, pwede pa request. Pwede po pa Ang request. lalaki yun eh. Parang hindi ko masyado bit. Mamaya, kakantahin natin. Sige. Ito muna. Kakanta na ba ako? Ayan. Ikaw na lang Sige, ikaw na kakanta. po.
naman guys sa nakapin. Yun, maraming Salamat. salamat. Pakisabi lang. Panggitin nyo lang po yung galing kayo kay Coast. Ayan, thank you Uy, ba't nawala sa kapatid, Lalabs. Thank you so much, Lalabs Marites, sa beautiful voice and beautiful face. Walang halong bola. Ayan, Kuya Jun TV. Walang halong Yan. bola yun. Coming from coming from the bottom of my heart. From the bottom of my broken Ay, nandito na ako. Saan? Wag mo sipain yung ano ko ha, yung isa. Oh, dito kami, oh. Wow, Ayan, sino ang susunod? Ang daming tao. Patingin ako ng kadate mo. Kuya John TV. Sino, asan yung kadit mo? Sino kadit mo, Kuya John? Oo. Wag na. Kuya John, asan yung kadit mo? Oh, ang daming daming tao. Ay, sus. Ang dami, oh. Ipakita na yan. Excuse me. Ang daming tao. Ang Ano lamig yun? dito. Hindi tao yung hinahanap namin, yung kasama mo, yung gusto namin makita. Hindi niyo siya makita. Bakit? Invisible Huwag mo ba lang siya? i-hide. Invisible ba? Huwag mo lang Saan? i-hide, Sige, go. Kuya John. Mag-selfie daw kami. Wala ka na. Sige, isa pa. Kuya John, Ah, ano yun? Ako yun. Ayan, kanta ka na, Lalabs. wala akong kinalaman dyan ha. O sige, bababa na lang ako ha. Dito lang ako sa baba, Bakit? kapatid. Okay ra, sige, Bakit? okay ra. Ayan, 6 million in the house. Salamat, Lalabs Merlin. Sobrang hangin oh, grabe. For so long, you are a friend of mine. Wow. But this is how we'll ever be. I love you ever since you are a friend of mine. This is pure ever could be. All the things I never know, I show you love, you never show. Then again, when you cry, always have your side. Loving that I listen very early, deep inside your. Ayan, maraming salamat sa napakagandang boses. Ayan, ano kapatid, lalabs, ibaba muna ako saglit ha. Kuya Jun, kakanta ka pa ba? Ay, magtatagay kami. Agoy. Huwag kang magpakalasing, Kuya Jun. Ingat Ano? kayo dyan na COVID pa lang ngayon. Oh, Sige oh. kayo sige O, kayo tingnan mo, labas-labas ang ganda ng lamisa, may light, o, tingnan nyo. Mag-disco tayo. Oh, disco, tara! Sige, kanta tayo Ano ha. Bababa na ako kapatid. Kanta tayo, ha? Dito lang ako sa baba. Ingat kayo dyan ha. Ay, sige, salamat. Sayawan na to, Kuya Jun. Ayan, 4 people million in the house. Ayan. Lalabs Marites, sayaw tayo, Lalabs. Sige, go. Nahulog si Ayan, Lalabs sa SG. Sayaw na, sayaw. Parang fiesta lang sa probinsya ba? Oh. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin,
Come under my cover. Hello guys, thank you sa mga dumikit sa akin from Lalabs Merlin Ocho. Ayan, diskuhan na tayo guys. Just for fans lang to ha. When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you gave to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, no. I see the fire in your eyes. It makes my heart beat. Do it, we'll still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we'll still do it, anyway. Like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to Huwag kang skin, tumawa. come under my cover. Tumatawa kasi. When my heart is full of love, Pasayaw ako tuloy sa it makes me a turtle down. tugtog Sayo ka na kuya, ano, si Pati. That we play Sayo night na and siya, day. When our love is clear and bright, it's a way to see the light. There's a fire in our hearts, night and day. Do it, we'll still do it, night and day. You're my lover. Do it, we'll still do it, no way. Like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Kapatid, di ko lang. Skin, come under my cover. $6 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat. magandang Do it, gabi we'll po. still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we'll still do it, anyway. Like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Paborito ni Ate ISG yan, touch by touch. Come under my cover, night and day. Touch by You're touch. my all-time Touch by touch by lover. your hands. You should do it anyway. Ayan, nagalam shoutout, Malang Vlog. Dan Dikit Kalimbang Dan kay Lalabs Ayan. Marinocho. Itutol ko kayo ha. Ayan o, bumili kami ng Red Horse guys. Huwag mo lang ipakita yan kapatid. Bawal yan. Pagsipahan tayo. May humba. Anong gusto niyong humba? Yung pulutan na lang ang ipakita mo. Ayan, maraming salamat. Maraming Thank you, guys. tao. Sobrang dami. Ayan, full tayo sa asa. Ayan, sino Hello, na yung ano. Ate Martes. Magandang gabi. Chief Ade, kumusta Chief Ade? Hello po, magandang gabi din po. Ate Alam mo na, Ate Marites, Na-excite okay mo ka man naman dyan. ay ni Lalabs Marites. Okay, Ano? okay na lang kasi. Ang ganda ni Ate Marites, oh. Ang ganda talaga nilalab sa Ate Marites. Kaso taken Sige, na sila. ano Ate Marites ha? Ano, bukas ba yung ano mo? Oo, Bukas ba yung LS mo? 8 p.m. Every 8 Ano? p.m. ng gabi. Oh, sige. Sugurin natin bukas. Sugurin natin yan bukas. Tayo muna yung Bago sila ni Tarzan Barok. may-ari ng ano.
Guys, may may-ari ng anong ayan, di kita ayan, di ni kita na po kita mga kapatid manang vlog. Manang Black, OTW sa'yo. Ayan, next na po nakakanta si Lalags Marites. Sa HK ka rin po ako nandito sa Macau po. Typhonet din dito, Manang Vlogs. Guwapo Ayan. talaga ni Kuya Jun, no? May in love yung mga Ako na ba kakanta? Opo, ikaw na po. Yes po, ikaw na po. Na-excite na naman ako sa kanta niyo. Na-excite kasi kami sa kanta mo dyan, Lalaws Marites. baka matatanggal yung ano ko dito ha, yung brief ko, baka matatanggal yung Ate Martes, kantahan mo nga si Ate ISD ng Lolo is the Night. Ano yun? Ako nakakanta niyan. Kanina ka pa sa FB, Lonely is the Night, Chip Ade. Lonely is the night. ang daming tao guys. Ayan. This is all for us. Sabay ganun. Tagalog tayo, Tagalog. Kay Duna Cruz. Ako nakakanta niyan, Chip Ade ng Lonely is the Night.
Ay, tumawag din kasi. Ang Ayan, galing-galing ni Ate maraming Chris. Maritis, Ang ang galing. galing ni Ate Maritis. Parang Grabe, gusto ko, Alam mo- parang gusto kong sumakay sa duyan tapos pa-chill-chill lang sa duyan habang umiinom ng malamig Ayan, na chill tayo, Ayun. guys. Nasabi ni Lalab sa SJ, si Donna Kaboses ko Cruz si yun. Donna Cruz. O, kaboses niya si Donna Cruz. Kahit magsalita, di ba? Mamaya na lang yung balot. Shipade, Ayun naman, guys. Shipade, kasi kanina ka pa nagre-request ng Lonely is the Night sa live Ang guys, stream ko shatan sa ni Kat. Facebook. Ayun. Kantahin ko yung na-request mo. Pa-mute na lang, Kuya Jun. Pa-mute, Kuya Jun. Bakit ako mag-mute? Bakit ako mag-mute? Bakit? Wala lang. Wala. Ano, bababa na ako tapos mag-ano ba kami mag-vlog? Ha? Okay. Shipade, ito na yung Bye. request mo Akit kanina. ako mamaya kapag Kanina pang request ni Chef Adi sa akin na Lonely is the Night sa sa aking Facebook Live. So, para sa iyo to, Chef Adi. Oh, kasi lagi kang lulis ka na ito. Ayan, maraming salamat, kapatid Dano Jens. Maraming salamat sa paharang. I love you.
Kinaya. Galing mo rin, ha? Malastik. Galing, Kevin the galing. Night Arbiter. Next. Grabe, si Bading taas pala nito. Hindi ko akalain. Buti na lang nakaya. Sunod mo, Kevin the Night Arbiter. Ha? Kevin the Night Arbiter. Oo. Pakantahin natin muna yung host at saka yung co-host nating isa. Ang taas ito ko. Arbiter. Since I found you. Wow. Ang taas pala nito, oy. Oy, Bicolano, mag-ano ka na. Kaya mo, ha? Kumanta ka na. Nakahiga Ayan. nga ako, Nakahiga nga ako na bumangon ako saglit kasi hindi kaya pag nakahiga lang. Wala hangin. Nakahiga pa yun ha, lalo na pag nakatayo. I remember the days when you're here with me, those laughters and tears we shared for years, memories that we had for so long. It's me and you. Now you're gone away. You left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You'll break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Time and time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, girl. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby, can't you see? Oh, I need you, you're being a part of me. I wish someday you'll be back home, 'cause I really miss you. Darling, please come home. Nakakapaos pala pagkantahan yung live stream. Gusto mo yan eh. Suko ako. I wish someday you'll be back home, 'cause I really miss you. Darling, please come home. Huwag ka muna maingay, lalabs, kumakanta ako. Comment lang naman ako dito, no ka ba? Ayan, thank you so much. CPR Pamor. Ito, may kakantahin ako, wait lang. Para to kay Lalab sa SG. Naksa. Ayan. Okay pa ba kayo dyan, mga co-host ko? Okay pa lang. Ayan. Susundan ko pa ng isang kanta. Tagalog naman ito. Lonely is the night naman yan si ate. Para sa iyo to, Lalab sa SG. Lang talaga sa akin yan. Yes. Kung darating man ang isang araw,
Ika'y lilis at di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ang mundo dahil wala ka na sa piling ko. Yun lang. Yari tayo dyan. Kung ikaw ay magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Agoy. Pagkat iko'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Ang Sobrang kirot tangi na. ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirap, Nandito lang ako sa Macau. huwag Antayin mo ko sana dyan. akong kalimutan ang Kalimutan. ating nakaraan na kay sarap. May nakaraan Wala na tayong tayo? May Wala nakaraan tayong pala kayo, ha? nakaraan. Wala. Agoy, may ginapagdadaanan si kapatid Bicolano, sabi ni Chinito. Wala naman kapatid. Pinapadama ko lang kay Lalab sa SG. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat iko'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Ang tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirap, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Agoy! Ikaw ay lalayo. Ayan, salamat sa inyo. Ayan, next. Thank you guys. Wala tayong nakaraan na nakaisarap. Paparating Oo, no? pa lang. Agoy, Chef Adi. Mahal. Si Pati. Woo! Ikaw, Ayan. itudo mo na yan, Marites. Kasi ang iba dyan, dinadaan na lang sa pag-awit. Na-excite na ako sa susunod na kakantahin ni Lalabs. Ako din. Doon ang cross na naman yan. I can live, I can love. Ganon. Ay, ang I ginawa can ko sa live. as nun. Ito naman Doon na tayo. cross. Si Marites. Doon na cross yun eh. Tell mo nga yung ano. Everything ngayon. Hindi ko alam yun. Ano yun? You keep to leave me now. Alam mo yung Ayun. sigaw ng puso? Keep Ito me ng warm. Sige, mamaya. Parang Ito ganun muna. ba ang ano? Sige. Ito lang. Ayun Muna. pala, oh. Padugo. Padugo. Padugo version. Kasi kanina nag-i-emote-emote. Ito mas lalong emote. Wish I could be the one who could give you love, the kind of love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you, but baby, that's not me. You need some.
Giving someone when you love someone is the hardest thing to do. When you love someone as much as I love you, oh, I don't wanna leave you. Maybe it tears me up inside, but I never want you to be dead. I love you, goodbye. Baby, it's never gonna work out. I love you, Pinaiyak mo naman ako dito, Marites. Ay, dapat po may naalala. Sorry na. Joke lang. Wala lang kasi ano ko rin yan, kantahin ko rin yan sa aking butihing. Ay, hindi na siya pala butihing. Ang aking... May naalala tuloy siya bigla dun sa I love you, goodbye. Oo nga, I love you, goodbye. Sana all my ex. May ex ka naman. Ay, lalabs. Andito na ako, hindi mo na ako ex. Ay, wala pa lang tayong nakaraan. Wala man lang tayong nakaraan. Ayan. Sana all. Sana ayan, all. Ayan, Chip Ade, this is for you, ha. Nakadalawa ka na request sa akin, Chip Ade. Ayan.
Even the days are brighter for someone who loves beside you. Even the days are better since I found you. Even the days are better now that we're here together. Even the night. Grabe ka, Ship Adi. Grabe yung tinitira mo sa aking mga kanta ka, Ship Adi, ha? Maayos ka. Ship Adi. Galing. Galing mo wala. Grabe to si Ship Adi. Uy, Ship Adi, pinaano mo yata ako, eh. Pinaparusahan mo Kaya ako, mo Ship naman eh. Pinaparusahan mo ako, Ship Adi, sa kanta mong request dyan. Kaya. Kaya ba? Okay. Approve. Approve. Tirahin mo na yan, host. Tapos na ba tayo, host? Ayan, tapos na ako. Sino pang next? Kasi nagana lang Ikaw. ako. Tapos na ako. Si Ate Marites. Ganda ng Oh, boses niya eh. Ayan, Oo, ayan siya. oo nga, si Victim Ate of Marites. Go. Marites, daw? ikaw na. Victim of love. Naginoo ko victims na diyan. Wala, nag-request na. Kasi ang ganda ng boses mo, Day. Ang lalaki Victim of man love. yan. Thanks. Victims of love. Sige, may female version kaya. I don't want to hold you back from where you are. Yun, may kumanta na. Yung Dito yan. BICR na. Labs.
Ayan, Kaya guys. pala eh. Hello, kapag lalaki. Nawala pa ako sa tunog. Ate, heart Wala age pa yun sa man, tono, heart pero ang age. galing-galing. Ate Martes, Yes heart po. age. Heart age. Alin? It's so hard. Natin Heart age? mahalin. Oh, Ikaw na lang kumanta, sir. kaya mo yan. Heartache. It's so hard. Ang galing-galing, Lalabs Marites, sabi ni Kuya Jun TV. Oh, sana all nandiyan para si Kuya Jun nanonood. Ayun, naka-busy-busy siya habang nakaakyat yung isa niya. Sana all. Ang lalaki po eh. Sana all, grabe Marites, kaya. Ako po, Diyos ko po. Pang ano to, pang bar. Pwede na Ang siguro. galing. Siyempre may kasama ako kapag. Nasa Kobe Grill ako ah. Oh, Wow. May parang nasa meron Paris pa Food lang ako ah. parang merong ano nakaka-relate si Kuya Chef Ali ah. Naalala ko pag nasa Sigurado. Kobe Grill ako. Ate SJ, tirahin mo nga yung Nosi Balasi dyan. Yun. Tirahin mo na Lalaos, no? Si Yung Balasi. Lucy Balasi. Parang, alam ko ba yun? May continuation pa naman ito bukas sa LS ni Lalabs Marites. Wala lang magawa kaya sila eh. Magpapauli Naghahabol ba? kasi ako ng Magpapahuli. naghahabol kasi ako ng revenue ko ngayon kaya mag-i-list ako ng sunod-sunod. Ilan na lang ang kulang mo Lalabs sa revenue mo? Nagaano kasi ano daw eh, hindi ko naman kasi alam na nang pag-monetize ka na 6 months lang, magbaback to zero daw pag hindi mo ma-reach yung ano, $100. Totoo ba yung Lalabs sa SG? Oo, yun eh. Pag Pag hindi 6 mo ma-reach months? within 6 months. Oo. Hindi ko naman kasi alam yun. Kala ko kasi fake news eh. O daw pala. Nag-stop ako. Nung na-monetize ako, hindi ako nag-active ng 3 months. 3 months ako hindi nag-active. Ilang months ka ng ano? Kasi 6 months na ako next month. Oh, Kaya hinahabol ko yung revenue ko. Kulang pa ako ng ano eh, 30. 30 po kulang. magsi 6 months ka na next month simula nung na-monetize ka. Habol pa more. Ayan. Lalabs totoo yun Lalabs na ano, within Yes, 6 months kaya kailangan. Kaya ma-reach mo yung 100. Kaya nga hinahabol ko, di ba? Sabi ko sa Tapos ka iyo. na eh. Oo. Ay, nahabol mo na, ito mama. Nahabol mo na ba yung sa'yo? Tapos na sa kanya Lalabs. Ay, nakasahod ka na? Sana all. Oh, ito na ang no si Balasi ni Kuya. Na-stop kasi ako ng 3 months kaya nawala na sa isa. Ayan. Tugtugan na. Inuman na. Rock and Madali. roll.
Madali bang linisin ito na CPR na to? Opo. Madali lang yan, hindi naman affected yung, ang CPR walang problema yan. Sharing lang naman to, ano? Ingat mo lang, kuya. Oo. Huwag mo pansinin ang naninira sa'yo. Basta alam mo lang na tama ang ginagawa mo. Huwag mo isipin, huwag mong itipin. Pakatulan mo, lalo ka lang ahas na rin. Lucy Balasi. Sino ba sila? Lucy Balasi. Sino ba sila? Ataw. Wala yan tagay. Huwag mo pansinin ang naninira sa'yo. Basta alam mo lang na tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong ditibin. Makatulad mo, lalo ka lang ahas na rin. Lucy Balasi. Sino ba sila? Lucy Balasi. Sino ba sila? Nakaka lang, Kuya Sip. Agay mo more. Sunod yan ha, Laguna ha. Ano mo na, tumbok mo yung boses ko, Nadia. Sunod yan, Laguna. Laguna! Lucy Balasi. Sino ba sila? Lucy Balasi. Sino ba sila? Sino ba sila? Lucy Balasi. Sino ba sila? Thank you po. Pinahawak na ako kanina mo. Nag-tumbling na si Kuya Chun. Ayan. Laguna. Salamat. Laguna! Mami, ito'y marating ko. Kumanta ka na dyan. Agay, sakit ang tutulan ko sa iyo, Ship Ade. Ayoko Ayan, na, Ship Ade. Malapit na Ayos. tayo mag-3 oras. Ayan. Pakantahin mo na si Marites ng 2 kanta dyan. Oo. Ano, mga 2 last na kanta, tapos sa'yo 1 last na kanta. Sa Mag akin, 3 hours lang. Mag 3 hours. Oh. Ano lang, may ano pa tayo, may 20 minutes pa tayo. O sige na, Labs Marites, tira mo na ang love song mo dyan. Kasi ang pinapakanta sa akin ni Ship Ade, mga rockers. Ako hindi na ako makakanta dito kasi tulog na yung aking anak eh. Sige. Ayan.
Kanta na yan. Langga Marites. Sana all. May kumakanta na, oh. Hindi sa akin yan. Yung kabayan ko naman yan. Sino ba yung kumakanta, Lalabs? Ayun. I can see a better day. I won't let the darkness see what a journey it has been. Ayun. Thank you. Ayan. Thank you so much sa very, very beautiful, Ang sweet ng mo, ng boses mo, Tess. Ang sweet ng boses mo, parang Ang lamig-lamig, no? Ang lamig-lamig. Yung nandiyan ka lang sa yung lumalakad ka sa dalampasigan, tapos meron kang ka-holding hands, tapos Alam mo, kung hindi lang ako gigising ng maaga bukas, parang ayaw ko nang tapusin yung LS ko ngayon.
Hindi, wag. Tapos ang sarap lang ng may kayakap. Na Ay, naku. habang naglalakad kayo. Sus! Diyos ko, ginatay. Ayan, mega Magla- shoutout kay Ate maglalaro Arlene ako. Channel. Good evening, off ko kaya kanina kitaan kami ni Susan ng gala kami. Ayan. Mega love shoutout sa iyo Ate Arlene from Taiwan. Ayan, yung aking kapitbahay Ayan. dito. Nanonood din Yan. siya. Ayan, maraming salamat Ate Arlene. Nakahabol ka. Mag-end na kami mamaya mga 20 minutes na lang. Ayan, isa pang song, Lalabs Marites. Maglalast song ako, ha? Grabe yung Tagalog boses lang ni tayo. Lalabs Marites. Tanggal yung brief ko dito. Grabe, sabi ni Kuya Jun Sana TV. all. Baka naman wala nag-garter yung trip mo dyan. Baka bacon na Lalabs. Wait lang. Last song, ha? Last song na lang ito. Ayan, Para makakanta last song. Si Marites, ang ano talaga ng boses mo yung, basta ang sarap lang siya sa tenga. Alam mo yung Thank sweet you na naman, sweet si lang. Tikoy. Salamat Oo, ka, kabos. si Tikoy. Kaboses niya nga tawag nito, si Donna Ako Cruz. naman, wag Ate yun na lang Marites. pansinin. Yes, Pagkatawanan si Kitita dyan. Nay, ginoo ko, di ko marunong nun. Chiquitita. Kaya Ang ba? taas nun.
Agoy. Parang gusto ko na mag-asawa. Ay, kalami sa boses. Kalami daw ng boses. Ayan. Ayan, Ate Marites. Apa siya? May glove shout. Kalami-lami. Tess, Ate Marites, kalami-lami. alam mo habang kumakanta ka, gumaganon-ganon ako. Imagine mo kaya ako sa ano. Ang sarap na may kayakap, di ba? Sana all. Si Kuya Jun TV, may kayakap na yan ngayon. Siyempre, ang lamig dito eh. Oh, this song is dedicated. Magpapauli ba ako? This song is dedicated sa lahat. Wait lang. May isa shoutout lang ako. Shout out na. Ayan, shoutout kay Kuya Ayan, Arlan, guys, oh. hanapin dyan sa Tublion, Sorsogon. Happy birthday po sa'yo dyan. Happy birthday po. Many more scandals to blow and more birthday to come. And good health. Ayan, maraming salamat po. Ayan, Ayan, Mama Felena. ano yung kumakanta dyan sa inyo? Ano lalab sa iyo? Arlene 24 channel. May nag-sing along din sa labas. Ayan. Ito last song Ayan. for all of us. Nahulog si Lalabs Marites. Akit ka ulit, Lalabs Marites, kasi mag last message tayo. Ayan, okay lang po. Maraming salamat, Ate Pilina. Thank you po. Ate Felena, kumusta naman dyan? Ate Felena. Huli ka, Ate Pilina. Kami. Sa'yo, ate. Chief Adi, okay ka lang ba dyan? Chief Adi, okay ka lang dyan? Okay lang ako. Laban Salamat. lang. Ingat ka dyan. Kuya Ayan, John. mag-last song si Lalab sa SD daw. Maglasong ako dito para sa ating lahat to ha, sa mga in love at sa mga in love. Sana all in love. Ang lamig dito, grabe. Host, lubat na din ako. Ayan, hindi ka na makaakyat, Lalabs Marites. Maraming salamat, Lalabs Marites. Bukas punta kami sa LS mo. Yes, maraming salamat See you sa tomorrow. ganda ng boses mo, promise. Maraming Lalabs salamat Marites. talaga. Maraming salamat sa pinagbigyan mo ako. Thank you. Ihanda mo na Lalabs yung Marites. hagdan mo. Ihanda mo ng hagdan bukas. Hala! Patay ka, Dira! Sobrang lamig dito, grabe. Dira! Sige na, mag-last song ka na, Lalabs. Ako. Okay, 7 this million song is... in the house. Bukas kita this song- puntahan, Lalabs Kane, sa Bahas. Nag-iwan lang ako doon, sabi ni Ate Arlene. Ayan. Okay po. Ate Sige po. Marites, see you bukas ha. Sa LS Kuya mo. Jun, ayudahan Yes. mo naman si Ate Arlene. Paano ba ako ayaw na kapatid? Nandito ako, mag-iwan lang siya Bukas na. galing Bukas. Bukas na magayoda kasi malalagas lang. Sige. Kasi umakyat ako. Secretary dito. ni Cyril, Tusok Host. Ayan, mega love shoutout. Secretary ni Cyril. Ayan, bigyan kita ng moderator. Dumami yung mo dyan, yung bisita mo. I-in mo to Ayun na na. 7 million. Ayan guys, nag-video dyan, press 1. Kasi may CCTV dyan eh. May CCTV eh. Press 1 naman dyan. Mega Alam lang ko shout naman out nandiyan sa'yo. kayo dyan sa baba. 7 Secretary million ni in the Cyril. house. Ayan. Sobrang lamig dito guys. Mega love shoutout host at sa lahat ng co-host at sa mga andito. Ayan, maraming salamat po, Secretary ni Cyril. Parang hindi ka na yata makapag-last ng lalab sa SD. Lasong na ako. Ito. Thanks Lasong o po lasing? sa pa-jacket. Lasing. Lasong na ako. Lasong. Lasing. Maglalasong na ako. Lalasong
for coming to my Lalabs live stream. Thank you so much. Kamarinis Magpapaalam po. na po tayo at salamat po sa mga dumaan at sa mga nag-stay. Salamat po sa aming bisita mula sa Thailand. At salamat sa lahat ng mga sumuporta sa aking Lalabs. Thank you so Ayan, much. girls, ito, Kamarinisor po ako. Ayan, Chef Adi. Last message, Chef Adi. Okay. Mega love shoutout po dyan. Magandang gabi po sa inyong lahat sa live stream ni Bicolano Timo Vlog. Alam ko na kung sino si secretary ni Cyril. Kilala ko Sino? yan. Sino yan? Taga Hong Kong yan. Sino yung lalaki? Nakadikitan mo yan si Bubbly Tea. Ano Bicolano din siya eh. Oo, Bubbly Tea Adventurer. Bubbly Amore. Yes. Kuya Jun. Nadikitan natin siya, Lalabs. Yes, kadikitan mo yan sa akin LS. Sa aking LS, kadikitan mo. Corazon Garden Channel. Sino? Si Corazon Thank you so Garden much, Channel. Bubbly Tea. Thank you so much po sa Ipa. inyong lahat. Punta mo, kaya maraming dollar doon. Doon. Sige. I-ano mo sa i-message mo sa GC para mapuntahan natin. Okay, Sino yan, Chef? ISG. Ha? Maraming dollar doon. Ayan, maraming salamat po. Guys, thank you so much sa mga bumisita sa akin ngayong gabi. Maraming salamat po. Hindi ko na kayo isa-isahin. Ayan, thank you so much po. Lalong-lalo na sa ating special guest, si Lalabs Marites Hidaya. Marites, yes. Ayan, Ang galing ng bukas po. boses. Napakagandang boses. Maraming salamat sa pag-paunlak. At puntahan natin siya, guys. Everyday daw po siya everyday po siya nag-LS. Every night. Every night. 8 p.m. Pilipinas time. Sana nakadikit ako kay Ate 6 million in the house. Puntahan natin, guys, siya bukas ng gabi. Alas 8 ng gabi, guys. Matutulog ka na, Lalabs. Huwag ka masyadong magpuyat, ha. Pagkatapos ito, matulog ka na, ha. Pinihim na nga ako. May nag-aalala. Pinihim na nga ako ng mama ko. Sabi ng mama ko, wag daw ako magpupuyat, kakawaiti. Nag-PM sa akin mama ko eh. Nag-chat. Ayan guys, maraming salamat sa happy good night and keep safe everyone po. Thank you so much Kuya Jun TV dyan. Maraming salamat Kuya Jun TV. Huwag magpakalasing. Ingat ka palagi. Mag-iingat sa pag-uwi. And Chef Adi, maraming salamat sa pag-akyat. And Lalabs sa SG, maraming salamat sa iyo dyan. My Lalabs pleasure. Marquez, maraming Lalabs Merlin, Lalabs Mami Lorena, and sa ating mga bisita dyan sa baba, si Ate Felina nakahabol, si Ate Arlene, and si Secretary ni Cyril, maraming salamat po, umabol po kayo kahit pa-end na si host, maraming salamat sa mga patusok at paharang niya dyan, thank you so much, and balik-balik lang po kayo guys sa mga LS namin, sa mga co-host ko dyan, nag-LS po sila at nag-aayuda po, maraming salamat po. Ayan guys, so mag-end na tayo guys. Ayan, thank you so much. Lalabs. Good night. Good night, everyone. And God bless. God bless. Bye, guys. Bye, Ate, Tugang. pa-play ako. Ay, nagpi-play ka na. Piniplay po ka po ngayon, hanggang ngayon po. Salamat. You're welcome. Tingnan mo, Lalabs, tingnan mo yung yung night boot ko. Gumagana pa rin siya. Bye, Tugang. Ayan, maraming salamat, Secretary ni Cyril. Ayan. Good night po sa lahat. Bye-bye, Ate Felina. Ate Felina, mag-ELS po si Lalabs Marites. Marites Hidaya, dikitan mo po yun. Marites Hidaya, may ELS siya bukas. Makaano ka doon, makapangisda ka doon. Ako, Tapos, bago si Kuya, si Lalabs sa SG, meron din. Alas 5 ka, Lalabs, di ba? Yes, bago ang si Ate Marites. Punta Kapatid kayo si muna Paimo sa ako. akin. Punta kayo muna sa akin bago kay Marites. Pagkatapos ko kay Marites na, ituloy-tuloy na natin ha. Sige guys, see you guys tomorrow ha, sa LS ni Ate Lalabs Marites and Lalabs sa SG. Bye! Okay, si Paddy, bye guys. Ayan, Si sipahin ko na daw Pade, don't worry. Don't worry. Don't Ayan, worry, si baba Pade na. naka-play ka sa akin. Ayan. You're welcome po. Ayan, i-play kita si Paddy. Ayan, sige lang, bye guys. Lalabs, bago ka matulog, Lalabs, i-play mo all si Chef Adi ha. Magpi-play ako sa kanya. Salamat, Ate Felina.
Bye-bye. Madam Ate Chair, Pilina, bigitan mo ako regards mo para ako kay maidahan Guapa kita. Miles ha. Regards mo ko siya kay Guapa Miles. Bye. Kuya, See you all tomorrow. ayan, Kuya Bye-bye. Love you Jun. all. Love you, Ship Adi. Pinapagaw mo ako, Ship Adi. Simula pa kaninang kantahan ko. Ayan, 6 million in the house pa tayo. Ayaw tayo pababain. Guys, Bye-bye po. maraming salamat guys. Hindi na kami magtagal guys kasi bukas, maaga pa tayo bukas. Thank you guys. Si Paddy, play ulit kita. Ayun guys. Kuya Jun, sipaan ba kita? Sige, Ate Pilina ha. Regards mo ako kay Mami Miles. Bye guys. Kuya Jun, sipain kita ha. Thank you. Bakit puro may ads?